Hello mga Vishi! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa ating lahat! And this is Vishi Ann TV channel. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na and click the notification bell para updated ka lagi sa aking mga videos. And for today's video mga Vishi, ay ituturo ko naman po sa inyo yung viral ngayon na apps. Opo, yung pinapagalaw yung tao, yung parang buhay na buhay lang siya. Halimbawa po, may mga picture po kayo sa mga mahal nyo sa buhay na namayapa na, pwede nyo pong i-edit siya doon. So, parang buhay na buhay lang po siya. So, mga Vishi, panoorin nyo po ang video ito. Mga Vishi, so ito na po, ituturo ko po sa inyo yung viral po ngayon, lalo na po sa TikTok. Ito po yung kadalasan kong nakikita. Opo, yung mga pictures na kaya mo siyang i-edit na parang buhay na buhay siya. Opo, pwede rin yung sa mga mahal natin sa buhay na namayapa na. Yun po, ang ganda tingnan kasi parang buhay na buhay lang din po sila. So, viral na viral po ito ngayon sa TikTok. So, mga Vishi, meron na po akong na-install na application, MyHeritage app. So, kayo po, pupunta lang po kayo sa Play Store nyo, tsaka doon po, mag-install na po kayo ng MyHeritage app. Ayan po ang aking application, MyHeritage app. So, kayo po, pupunta kayo sa Play Store and then mag-install na po kayo kasi gusto ko sana itong i-uninstall para maipakita ko sa inyo yung from the start talaga ng pag-install ko sa MyHeritage app. So, ang ginawa ko lang kasi mga Vishi ay kinonect ko na lang po siya sa aking Facebook kasi papipiliin kayo kung saan nyo pwedeng i-connect sa Facebook or sa Gmail nyo. So, ito po sa Facebook po yung pinili ko. Hindi ko na siya in-install kasi mahirap po siyang makapasok dito kasi marami na pong gumagamit ngayon neto. So, yun lang naman po. Tapos, ilalagay mo po dun yung pangalan mo, apelyido mo, birthday mo, tapos pangalan naman ng tatay mo, tapos yung apelyido, tapos birthday, tapos yung nanay mo naman, tapos yung apelyido niya, tapos yung birthday niya, tapos yung sa lula at lolo mo sa side ni mother mo, tapos sa lula at lolo naman sa side ni father mo. Yun po, maraming mga chichirichi. So, kayo po, pupunta lang kayo sa Play Store, din na lang po kayo, install na lang po kayo ng MyHeritage. At saka, pagkatapos po, yung fill up yung lahat na nakalagay doon, ayan, i-open nyo na po siya. So, ganyan po siya. Pagkatapos po, ayan po yung, kinalabasan. Pagkatapos nyo ma-fill up yung mga nakalagay doon. So, ganyan na po. And then, eto po, yung tatlong guhit na ito, yan, pendutin nyo po yan. So, ayan po. And then, pagkatapos naman, yung photos naman, pindutin nyo na naman. Ayan. So, ayan yung lola at lolo ko. Yan yung nagpalaki sa akin. So, nasa heaven na po sila pareho. So, mga Vishi, ito naman, itong plus na to, pipindutin mo po yan. So, ayan po. And then, add photos. So, mamili ka na po kung anong gusto mong picture. Ay, eto. Ito po sa akin, yung sa lola ko. Ayan. And then, pindutin natin itong cheek. Ayan. And then, itong upload. Ayan na po siya, na-upload na po natin, and then, pindutin ulit natin yung na-upload natin na picture. So, ayan po. Pagkatapos po mga Vishi, ay pipindutin po natin itong parang rainbow na ito. Iba-ibang kulay.
So, maghintay lang po tayo saglit mga Vishi. Ayan po siya, merong after, before and after. So, ayan po. Ayan. Asan ba yung mas gusto nyo? So, ganyan. And din mga Vishi, pindutin naman natin ito. Itong may bilog na to na parang may buntot. Pindutin po natin yan. Ayan. Maghintay lang po tayo saglit mga Vishi. Dapat marunong ka pong maghintay. Hinintay mo nga siya. Ito pa. Tjarang! Andyan. Yan na po mga Vishi. Ayan. Kasi pinapapili tayo kung saan sa picture na ito. Ayan yung clinic ko, yung sa lola ko. Ayan, si Mama Pichang. Diyan po ako lumaki sa kanya. Ayan, ayan po siya. Kumagalaw. Na parang buhay na buhay lang. O, diba mga Vishi? Naiiyak tuloy ako. Ayan po, pwede nyo pong pagalawin yung mga picture ng mga mahal natin sa buhay. Yan. Na parang buhay na buhay lang din po sila. Ayan po. Tapos mga Vishi, kung gusto nyo namang i-save ito po, pindutin nyo lang po ito. Ayun na po, animation save. Cancel po natin. So, yun lang po mga Vishi. Sana po ay nagustuhan nyo po ang video ito. Hello mga Vishi! Sana nagustuhan nyo po ang video to. And please, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thanks and God bless!